sample rhythm. Come on! Come on! Corona Band PH, come on! Hi Pars Mars! Hi guys! Welcome back to our channel. Long time no see, ngayon lang tayo ulit makakapag-upload after this recording ng ating latest vlog. Dahil alam nyo naman, medyo naging busy tayo ngayon dahil tayo ay nakabuo ng banda which is yung Corona Band PH. As you can see, may mga post tayo ng mga songs dyan. Pwede nyo yan i-share, i-like, and pwede po kayong mag-comment kung anong mga song requests ang gusto nyong ipatugtog sa amin or ipakanta sa akin. And for today's video, I'm with my keyboardist, si James. Hello. We're going to unbox electronic keyboard. Ang brand name niya is Global. Model number is GL-326. Actually, na-try naman namin na to. Gusto lang namin i-share sa inyo kasi napaka-affordable nitong electronic keyboard na to. Am I right, James? That's right. So, we just wanna share kung paano yung sounds niya and yung kanyang mga capabilities as electronic keyboard. So, James, ano nga ba yung meron dyan? So, as you can see, nakaka-on pa siya. So, yan. So, itong GL-326 keyboard ay meron siyang sustain. Wow. And touch sensitive din siya. Pwede siyang i-on yung touch sensitive or pwedeng hindi para medyo maayos yung ano niya. So, optional. So, optional siya. Optional. Wow. And then, meron din siyang 128 tone and rhythm. Wow. So, mamaya, bubuksan natin, papakita natin yung mga sinasabi niya. And, ang gusto ko dyan, pwede pala tayong maglagay ng pedals, no? That's right. Meron pala siyang hand, parang pedals din. Meron din siya. Nasa gilid eh. Nasa banda dito. Yung pang flat and pang pataas. Actually, wala siya sa picture nung box. Pero, nung tingnan na namin yan a while ago, nakita namin, meron dito, banda. So, nakaka-surprise. Dahil, napakamura na itong global brand na to. And guys, ganito, yung importante kasi, na-realize namin na, hindi pala dapat tayo mag-focus din dun sa mga branded musical instrument. Kasi may mga mas mura or may quality but affordable yung available na sa market. So, this one is global brand. Disclaimer lang po, hindi po namin siya na-advertise. Na-experience lang po namin kung paano ngayon siya tumunog. Mamaya papakita namin sa inyo yung sample. Kung pang lahat, buksan na natin yung keyboard. Tanggalin natin yung mga lak-lak-lak. Lak-lak-lak. Ayan. So, ito na siya, guys. As you can see, guys, wala na yung plastic niya dahil na-test na nga namin to a while ago. Yeah. Mahirap ibalik. Mahirap ibalik. Tanggalin natin. Meron siyang stand and hindi ko alam kung saan ko nailagay yung yung lyrics tsaka yung guide ng keyboard. So, ito yung stand ng lyrics. Mas mura pa na nabili is pinili niya na wag nang samahan ng stand, ng mic, ng headphones. Mamaya sabihin namin sa inyo kung magkano. And lalagay namin sa baba yung link. Yeah. Baka naman global, baka naman. Baka naman Shopee. Baka naman. This one, ano to? Tone. 128 tone. Yeah. Ayan, so 128. Tapos this one is yung 128 rhythm. Ito yung kanyang pinaka-model. Ito yung kanyang LCD screen. Is this touchscreen? Hindi. Hindi siya touchscreen, guys. So, dito lahat. Pwede naman yung touch, oh. Ito lahat pipindutin yung kailangan mong Tapos, ganito yung kanyang speakers. Yan. Yan yung sinasabi natin kanina. Ito yung kanina. Yung sa box kasi walang ganito. So, para di siyang pedals. Ayan, oh. Wala, oh. Ayan, oh. Sa box wala. Pero nung buksan namin, surprise ako. Akala ko, design lang to. Nung ginagano namin habang tumutugtog si James. Wow, kumakapal, tsaka tumitinis yung sounds. Ang ganda. So, maganda na rin. So, pakita natin, James, kung gaano kaganda yung tunog. So, sinaksak namin yung power supply. Directly dyan. Meron siyang, output. Tapos, headphones.
Tapos, ano to? Ito yung pang-connect sa speaker. Pang-connect sa speaker. Tapos ito. Sa mic. Mic. Ano to? Sa pedals. Okay. So, yan. Buksan na natin. Then dito yung turn on. Yan. So, una natin papakita yung Sample lang. Sample din natin. Ito yung standard. standard. Yan. Ayan. Sa G tayo. Pag yan yung walang sustain. Ito yung walang sustain. Yan. So, tatry natin siya kapag may sustain. Ito yung sustain niya. Wow. Ayan. How about yung touch sensitivity? Ayan, touch sensitivity. So, naka-touch sensitivity na siya. Ngayon, pag hininaan natin, Wow. rinig nyo ba? Relaxan ko. O, hina mo na. Ayan. Ngayon, pag tinanggal natin yun, nandito yung kanyang pindutan. Ayan. So, optional, pwede mong patayin, pwede mong i-on. Ito yung kanyang on. Yan, touch sensitivity. Ayan. Ayan. So, pinindot ko na siya. So, hihinaan ko yung pindot. Malakas. Wow, stig. Ngayon, pag malakas, ganun pa rin. Pag mahina ulit, Pagka mahina, malakas pa rin. Pero pag naka-on yung... naka-off yung touch. Pero pag in-on natin yung touch sensitive, hihinaan ko lang. Wow, Rinig sensitive niyo ba? na. Oo. Relaxan ko. Okay, so, yung global brand, napakamura. Pero yung quality niya, yung quality ng mga branded na keyboard or mga piano or any electronic keyboard in the market, like yung banggating ka ba ba? Roland, Yamaha, sabi natin, pati yung Korg. Lahat yon meron dito. Guys, meron dito. Touch sensitivity, tapos yung sustain meron din siya. Pero mura, guys. Kung kayo ay beginner, wag kayong gumastos lang muna agad-agad sa mga branded na ano. So, mamaya paparinig namin sa inyo yung pinaka ano. Ayan. Sample lang. Ulit. Off mo muna yung sustain. Sustain, off ko muna. Ayan. Tapos off mo rin yung ano, yung touch sensitivity. Ayan. Ayan. Naka-off na. Ito guys, naka-off yung sustain, naka-off din yung touch sensitivity. Ayan natin ha. I-on naman natin ngayon yung sustain and on din na natin yung touch sensitivity. So, ayan, guys. In-open ko na, ha? Pag nahinaan yung tunog. Ay, sorry. Wow. As you hear that kind of sound, is pwede na rin kahit papaano makipagsabayan dun sa mga mamahaling brand out in the market. So, I just want you to realize na kung di naman kaya pa, pwede tayong mag-start as a beginner sa mga affordable but quality music instrument like this one. So, I want to share the knowledge and experience about this one. Okay? Nung nasa ano pa to, nagtataka kami baka mamaya nag-doubt kami kung baka mamaya hindi maganda yung tunog ganito, tunog ganyan, kengkoy. Pero nagulat kami, ganda kasi ng quality. Connect namin to, kinonect namin sa sound card, speaker, ang ganda guys. Same quality, halos same quality lang eh. Wala akong makitang difference doon sa ano. Siguro ang difference is yung brand name and yung price, siyempre. Pero this one, kasi ang ganda. So, bibili rin ako ng pansarili ko nito. Kiss mo nga. Oo. 61 keys. So, 61 kisses. Ganyan. Times ko siyang hahalikan. So, bibili din ako ng ganito. Siguro color black naman. Yeah. Kasi na-check ko sa market. Ay, pakita natin sa kanila to. Yes, sige. So, try natin sa Gia. Sa third octave. Wow. Wow. Pataas naman. Pataas. Wow. Ay, pakita mo sa nila yung mga, meron ding mga drums, extra. Ito. Steve. Ayan.
Tapos yung mga sample rhythm. Sample rhythm natin. Ayan. Ayan, sample rhythm. Come on! Come on naman, bitch! Come on! Diba guys, ang ganda? Ang ganda, diba? Set up namin to with sound card. Kakanta kami ng Pangako. Bagong lahat, please support our band, Corona Band PH. Corona Meron din Band kami PH. separate channel dyan sa YouTube. Search nyo lang po, Corona Band PH. Subscribe nyo kami dyan. Subscribe. Don't forget to hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago naming covers. Pwede kayong, ayan again, pwede kayong mag-request ng songs. Songs, ang dami talaga. Maghihirapan namin yan para sa inyo guys. Yan. Ako pa ba sa puso mo? Nais kong malaman mo, pagmamahal mo ay di magbabago. Maghihintay na lang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Pangako. Ulit. Namamas mo na yung kamay ko, nangigilig na. Pangako mo sa'kin, hindi magbabago. Ngunit bakit nagkaganito? Ako'y iyong nilisan, wala man lang paalam. Ano ba ang naging dahilan? Pangako. Pangako. Ano ang gagawin? Ako ba'y maghihintay pa? Ngunit bakit lumisan ka? Magbabalik ka pa ba dito sa piling ko? Shocking ina mo. Feel na feel ko na eh. Nawala ako eh. Nandito ko pa rin sa bahay ko. Saglit lang, nasaan na ba yan? Ang haba na, cut na natin. I hate you. Game, last na. Inaantok na kasi ako. Pangako mo sa'kin, hindi magbabago. Ngunit bakit nagkaganito?
sa'kin hindi magbabago. Ngunit bakit nagkaganito? Ako'y nilisan mo. Wala, ako'y iyong nilisan. Ako'y Ako'y iyong nilisan. Ay. Antok ako eh. Pangako mo sa'kin hindi magbabago. Ngunit bakit nagkaganito? Ako'y iyong nilisan, wala man lang paalam. Ano ba ang naging dahilan? Ako pa ba sa puso mo? Nais kong malaman mo. Pagmamahal ko ay di magbabago. Maghihintay na lang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Ano ang gagawin? Ako ba'y maghihintay pa? Ngunit bakit lumisan ka? Magbabalik ka pa man dito sa piling ko? Pangako mo sa'kin, aasahan ko. Maghihintay na lang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Pangako, pangako. Maghihintay na lang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Pangako, pangako. So, thank you for watching. Watching.